So, andito kami ngayon. Pupunta kami ng Bungalanin Falls. Ang tawag sa falls ng Bungalanin ay Tausaban Falls. So, ayun to Mount Apo, mauna ito yung inyong dadaanan. Isa ito sa mga trail in climbing Mount Apo. Itong Magpet Trail. At dito yung kayo dadaan. Ang nakikita nyo ay mga pananim na sayote. Daming bunga. Wow! So, yan ang falls. Sobrang lakas na ngayon. Usawan Eco Park. Isang daan dyan. Hello. Eco Park. Ito yung mga cottages dari. Ang kita rin yan ay mga cottages, no? Margarita. So, kung alam nyo lang, sobrang lamig ng tubig dito. Ayan siya. Sa taas niyan, merong kawa-kawa. So, ang lakad ko ngayon ay sponsored by Grace. Si Grace ang may sponsor niyan. Sponsor. Ha? Pwede. Nice, no? Mga tanim dito na ito. Ano, Grace? So, this is Tausaban Waterfalls. Bye, Tausaban. Sponsored by. Oh, sponsor? Ha? Tausaban Post. Ulit na. Ingay lang.
Bye na! Bye!